Pangasinan, pero di namin alam kung anong lugar ito. Kasama ko ang mga Team IL, makiki-charity kami. Ano, malayo pa ba? Malapit na. Isang pindutan. Pindot. Ganun na. Ano? Isang pindot na lang. Bye tayo. Yan, so nandyan na yung kasama namin. Alis na kami. Kalakotsero, nandito na tayo ngayon sa Binalonan. Bali dito yung venue ng charity. O bali lilipat sila ng paradahan kasi pinagbawal nilang bumarada doon sa bandaron. Mamaya i-meet up natin si Paul ng Magala Riders. Ang hirap pala magsalita pag may ganito, pag may mask. Puntahan na natin yung mga kasama natin doon. Let's go guys. Oh, may free lugaw daw doon. Ano masasabi mo? Parang kaya ko ng lugaw. Hindi essential yun eh. Di ba? Ayun na Hindi naman. essential yun. Ewan Pero ko. nagugutom ako. Kakainin ko yun. Attendance na kayo dito. May free daw na essential. Guys, kasama ko si Kagala Motovlog, siyempre si Paul Corpus, at na-receive na namin itong certificate namin ito. Ngayon na naman, pauwi na kami. Pero pupunta muna kami sa San Fabian para mag-beach trip. Open na siya guys. Open na. Open na, so maganda. Di ba white sand doon? Oo, white sand. Oh, white sand. Semi-white sand. Alanganin pa siya mag-usabi ng white sand. Semi-white sand. Ayan. So ano guys, kita-kita na lang sa San Fabian ha. Empty streets, but I keep searching for your trace in the dark. Dito na naman tayo, nandito kami sa kainan dito sa Babalus Bulaluhan. Kasama ko siyempre ang mga Team IL, nakagaling lang sa charity kanina sa may Binalonan. So as of now, nandito kami sa Urdaneta City. Ayan, siyempre as usual, kasama ko si Paul. Labis-labisin ko na yung pagsama sa kanya. Say hi, ayan si Hi. Motovlogs. Subscribe Ano? guys sa Nagala mo to vlog. Tara, bili tayo ng kakainin natin doon.
A few moments later. Hello guys, nandito kami ngayon sa beach ng San Fabian katatapos ng charity at nag-lunch kami kanina doon. Then nandito na kami, dito muna kami magpapahinga dahil napuyat kami sa biyahe kagabi. Although ang dami-daming nangyari, may na-flat, may nahulugan ng tornilyo, meron yung hindi umaandar ng power ng motor, at saka meron din yung ano pa yung isa, nawalan ng preno. Yung NMAX ko nawalan talaga ng preno. At ngayon nag-aya itong mga Team IL na magbabanana boat daw kami. Medyo takot ako kasi hindi nga ako marunong lumangoy, pero sabi naman nila meron daw kaming life vest. Ayan, syempre kasama ko yung mga taga Isabela at saka taga Quirino. Hindi nga white sand dito, kumbaga black sand, pero maganda pa rin. Dinig nyo ba ako guys? Kasi maingay yung alon eh. So eto yung sasakyan namin, banana boat. So ayan guys, nag-enjoy yung mga Team IL sa pagsakay. Banana boat, ayaw ng tantanan, ayaw ng iwan yung banana boat natin. Anong hihila dyan? Anong hihila dyan? Yung bangka? Bangka lang. Pero okay naman yung bilis niya. Sakto lang. Tama lang sir, tama lang. Kasi hindi na, bawal na yung mabilis dito sir. Sino ba gusto mag-banana boat? Asang kamay? Gusto talaga nila mag-banana boat. Ilan ba ang capacity ng isang banana boat? 10 sir. 10? Pero pag dalang banana po yung kukuyo din natin sir. Hilain? Oo, dalang banana po. D-sheet, parang sumimi, ano yung capacity niya D-sheet sir? 17 na po. Ah, okay. Sino magbabayad? 100 daw ang isa. Tignan mo itong mga to. Handang-handa na sila oh. Ayan oh. Mukhang decidido na silang sumakay sa banana boat. Pupunta daw dun sa island, mag-island hopping. Pero ako medyo may konting kaba kasi nga hindi nga ako marunong lumangoy. Ready na sila oh. Nagsisuot na ng life vest. Quirino, Isabela daw. Quirino province saka Isabela province daw. Ayan nga guys, so ready na. Di ko alam kung anong mangyayari mamaya. Ayan, oh. Pero si Nino! Sa harap daw ako. Sarap dito. Ayan lang guys, kitang-kita na ninyo oh. Yun ang hihira sa amin. Ay, grabe kaya pala. Ang hirap pala din sa naman. Teka, mahirap. Huwag sa maalon. Huwag sa maalon. Tama na tao. Sa gilid na ako. Ay, grabe. Ay, kasabay daw natin sila. Napakasaya. Grabe. Sobrang exciting. Baba kami? Ay doon? Okay. Okay, yan guys, transfer daw kami. Ayan. Transfer daw tayo, 30. Ayan. Transfer kami sa kasi mabubutasan daw yung bangka namin. Kung hindi nyo na itatanong, lumipat kami dito sa bangka kasi pupunta daw kami sa island at hindi kaya ng boat gaya nga ng nasabi ko kanina, mabubutasan daw. Pero of course, di ko alam kung
stop namin sa island ng Bakawan. Kukuha kami ng mga alimango. Uulamin namin mamaya. O kuha na tayo dito, 150 isang timba. Pwede bang kumuha, kuya? Ang dami pala dito, dapat inagahan nyo pumunta rito. Pwede bang kumuha dito, kuya? Ano? Nainggit ako sa kanila, oh. May wrong turn dyan. Kuha tayo? Kuha tayo ng kwan? Nainggit ako dito sa mga mukhang unggoy. Ano may mga camera dyan? Ano, tapalusot yung Miss Isbuka? Guys, pag pupunta kayo dito, kailangan nyo ng slipper dyan. Yung gaya ng Islander gano'n, di ba? Kasi masusugat yung paa nyo, gaya yung mga paa namin may mga sugat. Karoon ng sugat dahil doon. Kaya guys, lipat na naman kami sa aming banana boat. Ngayon. Parang sa uka. Huwag ka naman pala. Kaya si DJ, siya naman yung nasa harapan ngayon. Empty streets, but I kept searching for your trace in the dark. Losing myself in the endless memories of the end right from the start. You're an obsession in my head, I can't forget your eyes. Your kisses burn my skin, I feel so empty inside. Empty streets, but I kept searching for your trace in the dark. A few moments later.